Guwapo ko daw. Sige. Okay na ning lugar na to dire. Kasi huot ra kay huot at mugago ni pader. Para maluag. Kisa inyong team leader. Manit team leader to. Interview ni team leader. Okay. Kapag sulti lang mo luag, huot ang area katong mugago ni bumbong okay ning pader. Okay ra, basta na. Pwede ilalaho na tong team leader sa pangalan ni Mr. Korean Grace only. Korean Grace. Angga? An. Okay. Kung sa maning yung sayahon, An? Ito. All I can give. All I can give. Okay. Sa, then, pila ka bulan niyo nag-practice niya? 1 year, oh? Sa ito pa, kinigipanganda, doon ay kasag-perform sila. Papa, katong nagplano na, imbitaran na nila, kaya andam na nila. Niyagi ba mo kalisod sa inyong pag-practice? O sa inyong pagbuntog yun eh? Yagi pa rin po yung alisod. Nabuntog na mo pinagis sa pag-arrange sa mga schedule. Salamat, no? Kaya bitaw, ganyan pag ito mo ganyan mag-perform mo sa'yo. Gusto to, ilibin naging magkaparya sa tiil. Naging mo nila, wala to, no? Padung kasi wala, ang isa, padung to, di dapat ang problema sa practice ana. Salamat nga ha, sa inyong buwan, pag-practice. Ya, tanaw na mo inyong i-practicean karon kung sa resulta. Okay? Atong paminaw, atong tanaw ng balibanay tin sa ilang sayaw. All I can give. Desire is to please you and love you as long
kayo, an.